TikTok videos. Since walang gusto sa akin yung taong gusto ko, no? Hindi din ako magkakagusto sa mga taong may gusto sa akin. Magdusa tayong lahat. Power! So apparently, if you treat people like they treat you, they get upset. Shocker. Hindi ako magagalit kahit anong resulta lumabas dito. Ipagdadasal ko na lang na sana kasama na ni Lord yung... Galit na galit. Gustong manakit. Kape ka, Mildred. Kulang ka sa atensyon. Bakit kamukha mo si Heart Evangelista habang tumatagal? Hala, paano mo napansin? Papansin ka. Actually, marami nagsasabi. Yung iba, kamukha ako ni Nadine, ni Catherine, tsaka ni Liza. Tsaka ni mama mo. Ayan, tatanggalin ko na. Magkano daw yung nagastos ko dito sa enhance ng ilong? Enhance lang po siya, hindi po siya surgical. Ayan. Pwede nyo ba pong ganyan-ganyanin yan? Yung ilong po ay 40. Pwede mo ba ako i-kiss? Uy! Gagi niyan. Bastos. Ano po, skincare mo? Pera. Pag may pera, nakakaganda. Alam mo ba kung bakit walang sweldo sa relasyon nyo? Hindi kasi nagwo-work. Ano? Nag-break lang kayo ng jowa mo, hindi ka na makakain? Bakit? Dinala niya ba yung ulam? Explain ko lang ha. Ganito yun eh.
Sabi nila cute daw yung mga taong may dimples. Ma, di ba nangutang ka sa akin kahapon ng 100? Singilin ko na ngayon. Singilin ko ngayon yung 100. Naniningil ka? Ang galing mo maningil ah. Kung ako'y maningil sa'yo, ano, simulan maliit ka, no? Simulan ang linuwal kita, ano? Gusto mo, singilin kita? Kung magkano yung diaper, kung magkano yung gatas? Ha? Hindi nga ako nagbabanggit sa inyo, hindi ako naniningil sa inyo, tapos kayo 100 lang, naniningil kayo? Kapal ang mukha mo. Ago ka. Kaya ayaw magpautang sa inyo eh. Di wag! Fuck me! We're just friends. I'm not your friend. Kumalma ka lang, Day. Pangit pa ako nito pero high blood ka na. Paano pa kaya kung gumanda ako? Baka mamatay ka na. Savage! Uy, Bes! Bukas, dadaan yung truck ng basura, ha? Ay, oo nga pala. Eh, sumama ka na. Payat naman talaga ako dati eh. Nanghinayang lang ako sa pagkain pag hindi inubos. Di ba masama yun? Wala na akong pera. Pero dahil maganda ako, laban lang. Alam niyo ba, lately, medyo very low talaga ang emotion ko. Parang nalulungkot ako. Parang nade-depressed. Depressed? Okay na pala ako. Let me tell you something. If you ever have to choose between me and someone else, please choose them. Because you already lost me the moment there was a choice. Anong sabi mo? Beauty rest? Be, 15 hours na akong tulog pero yung itsura ko ganito pa rin. Ano, wala na akong karapatang gumanda? Laging ganito? I think I can't do this anymore. I think I can't... Pagod na.